Kung madami ka pang hindi alam at marami ka pang tanong about importing, pues sila ang makakatulong sa inyo. Hi mga ate and kuya, this is Teens from The Budgetarian and this is another video about importing since madami pa rin nagtatanong sa akin kung sino yung local forwarder ko, kung sino yung reliable local forwarder ko kapag bumibili ako sa Alibaba. And kuya, this is another recommendation kasi may mga na-recommend na ako sa inyo before doon sa mga dati kong video about importing. So, may mga nasabi na ako mga local forwarders na pwede nating pagtanungan and reliable sila. And this one is another choice na pwede nyong gamitin since ito ay nagamit ko na din kapag bumibili ako sa Alibaba ng mga maliliit lang ng mga items dahil very competitive yung pricing nila. And at the same time, of course, napaka-reliable sila and legit dahil nga nagamit ko na siya. So, ibig sabihin, totoo sila. And dati naikwento ko na rin sa inyo na dati nag-i-import ako tapos 25 pesos lang yung binabayaran ko. So, imagine, napakamura niya compare doon kapag direct or air forwarder ka na aabot minsan ng libo-libo kahit na konti lang yung binili mo. So, that's why sinadjust ko sa inyo na Sea Cargo yung gamitin natin para makatipid tayo sa shipping cost. So, again, naikwento ko na nga sa inyo na dati 25 pesos to 200 pesos lang yung binabayaran ko kapag nag-i-import ako ng mga products from Alibaba. So, again, depende yan kung gaano nga kaliit or kalaki yung ini-import nyo. Mas malaki, syempre, mas mahal. Kung nag-uumpisa pa lang kayo sa importing, malaki ang may tutulong ni Cargo Boss sa inyo dahil sobrang napaka-responsive nila sa lahat ng mga questions. Kahit anong mga questions, kahit anong mga tanong, mga simpleng tanong na pang newbie, kayang-kaya nilang sagutin at willing silang impart yung knowledge nila sa inyo. So, huwag kayong matakot. Kahit anong mga tanong, itanong nyo lang, libre lang, walang bayad. What I love about them, first, competitive rates. All-in siya, walang additional cost, kasama na doon yung custom tax, yung importing, and no additional cost. So, no hidden charges, hindi tayo magugulat pagdating natin dito sa Pilipinas kasi meron na silang ibibigay na price sa inyo bago dumating dito sa Pilipinas. So, hindi tayo magkakagulatan. Secondly, real-time updates. Yung nagbibigay sila ng real-time updates sa mga emails natin katulad nito. Sa mga email na binigay natin ay lagi silang nagbibigay ng updates kapag, let's say, kunwari, nakaalis na ng China and nasa port na and papunta na ng Pinas. And at the same time, kapag nakarating na sa customs at ready na siya for releasing. Very organized si Cargo Boss. Hindi ka na basta-basta mag-iisip kung nasa na ba talaga yung package mo. Kasi real-time updates yung ginagawa nila every time. Huwag kayong matakot kasi hindi mawawala yung mga packages nyo. Plus, very responsive yung chat support nila. Try nyo. For me, ito yung pinakamahalaga na very responsive yung chat support nila sa Facebook. Especially sa ating mga baguhan sa importing. Siyempre, ang dami pa nating iniisip. Ang dami nating tanong na gusto nating masagot nila. Very responsive sila. Talagang mabilis silang sumagot sa mga chat natin sa Facebook dahil from 8 AM hanggang 11 PM yung kanilang chat support. Minsan pa nga na-try ko, madaling araw may sumasagot pa. So, ganun ka-reliable yung chat support nila. And lastly, meron na silang available Cargo app which we can download on our App Store and sa mga Google Play natin. So, available yan, free na free, pwedeng-pwede nating i-access. So, dito makikita natin yung 3 warehouse nila sa China. So, hindi lang isa, 3 warehouse ang meron si Cargo Boss. So, depende kung saan malapit yung mga importers nyo. Let's say, kunwari, meron ako in-import na mga damit. So, tatanungin ko ngayon si supplier ko sa China kung saan siya pinakamalapit. Kung sa Guangzhou ba, sa Xixi ba, or sa Yiwu. Nang sa ganon, mas makakamura ako ng shipping cost from China to China, whichever is the nearest to them.
So, try nating i-navigate itong 3 lines dito sa right corner and makikita natin dito yung track your orders. Sobrang okay niya kapag gusto mo nang i-track at kating-kati ka na malaman kung nasaan yung package mo. Kasi through their app, malalaman na natin yung status ng mga orders natin. Dito sa track your orders, meron siyang unique order number code, which is yun yung binigay sa inyo ni Cargo Boss na tracking number kung saan man kayo nag-usap. Let's say, nag-usap kayo sa Facebook or nag-usap kayo sa email. So, yan yung i-input nyo dito para malaman natin yung status ng mga orders natin. So, meron din sila dito ang additional service, which is yung pabayad service. Ideal ito sa mga taong walang credit cards or may problema yung debit cards nila. So, huwag kayong mag-alala kasi merong pabayad service si Cargo Boss kung saan sila yung babayaran nyo. And then, si Cargo Boss naman yung magbabayad sa suppliers nyo. So, i-direct contact nyo na lang sila para mas malaman nyo pa details about pabayad service. So, ilalagay ko na lang yung information about Cargo Boss. Yung Facebook group nila, ilalagay ko sa description box para mas madali nyo makita and i-click nyo na lang. Direct na tayo mag-inquire ng mga i-import natin kung magkano nga ba. Kung may iba pa kayong katanungan about importing, masayang-masaya silang sagutin yan para sa inyo. Libre lang, walang bayad. So, yun lang. Bye!